Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Respeto ang isang bagay na hindi dapat nawawala sa isang tao. Bawat isa sa atin ay nararapat na makatanggap nito ano paman ang ating pinagmulan, kulay o kalagayan sa buhay. Dahil kung hindi tayo marunong rumispeto sa iba, ay maaari natin iyong ikasama. At kung minsan maaaring maging dahilan pa iyon ng ating pagkapahamak. Yan ang natutuhan ko sa personal kong karanasan na nais kong ibahagi sa inyo. Magandang araw sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng Sitio Pangil, Sitio Bangungot at Kwentong Takipsilim. Ako po si Anthony, isang tubong Quezon na ngayon ay nakatira na rito sa San Juan, Manila. Magmula nang matagpuan ko po ang channel na ito, binalak ko nang ibahagi ang kwento rito. Medyo natagalan akong isulat ito dahil hanggang ngayon ay kinikilabutan pa rin ako kapag naaalala ko ito. Noong taong 2008 ay nagtatrabaho ako noon bilang isang nurse sa isa sa pinakamalaking ospital sa Maynila. Maganda ang buhay ko noon. Masaya at ilang buwan na lamang ay malapit na akong ikasal noon. Subalit 2 linggo bago ang kasal ay namatay sa isang malagim na aksidente ang girlfriend ko. Grabe ang sakit na naramdaman ko ng mga panahong yon. Natigil ako sa pagtatrabaho at na-depress ako ng husto. Mabuti na lamang at hindi ako pinabayaan ng aking pamilya. Makalipas ang 1 taon ay nagawa kong makabalik sa normal kong buhay. Subalit, tuwing napapadaan ako sa mga lugar na madalas naming pinupuntahan ng girlfriend ko noon, ay bumabalik ang sakit na dala ng pagkawala niya. Kaya naman napagdesisyonan ko nang bumalik sa Quezon at doon na ipagpatuloy ang aking buhay. Muli akong nakapasok bilang isang nurse sa isang ospital doon, ngunit may kalayuan yun sa bahay namin kaya kinailangan kong mangupahan malapit sa ospital na yun. Doon ko nakilala si Julius. Siya ang kasama ko sa inupahan kong bahay. Magkahiwalay kami ng kwarto ngunit iisa lang ang sala at banyo namin. Isa rin siyang nurse sa ospital na pinagtatrabahuan ko at kilala siya doon bilang isang arugante at bastos na nurse. Noong nalaman ko na siya ang makakasama ko ay nagdalawang isip akong tumuloy sa boarding house. Pero dahil hirap talaga ako sa biyahe at gahol na sa oras para maghanap ng ibang uupahan, doon na ako tumuloy. Ayos naman si Julius kausap at kasama sa bahay. Mahilig siyang maglinis at magluto at kadalasan idinadamay na niya ako kapag nagluluto siya ng pagkain. Makalipas ang 1 buwan ay nagkasama kaming dalawa sa emergency room. Panggabi kami noon at doon ko napatunayan ang sinasabi ng mga tao sa ospital tungkol sa kanya. Pasigaw siya kung makipag-usap sa mga pasyenteng nagmamadali. May pagkakataong padabog rin siya kung kumilos. At kapag mahitsura ang babaeng bantay o ang pasyente ay hinahawakan niya sa kung saan-saang parte ng katawan. Ayaw sa kanya ng mga katrabaho namin. Subalit kahit ang head nurse namin ay walang magawa. Malakas raw kasi ang kapin ni Julius dahil kamag-anak nito ang namamahala sa ospital. Hindi lang mga pasyente ang tinatsansingan ni Julius, maging mga kasama namin ay hindi nakaligtas sa malilikot niyang mga kamay. Pero parang nasanay na ang mga tao sa kanya doon. Hindi na lamang sa pinapansin ng mga ito at umiiwas na lamang sa kanya. Ngunit madalas ay laman siya ng usapan doon at kung minsan ay nadadamay ako sa mga usapang yun. Isang gabi,
lumabas kami para humanap ng makakain. Hindi gaanong abala sa emergency room ng gabing yun kaya naman nakapag-break time kami sa oras. Lagpas hating gabi na noon at karamihan sa mga tindahang malapit doon ay sarado na. Naglakad-lakad kami hanggang sa makita namin ang isang munting tindahan. Hindi naman talaga yun tindahan. Naglatag lamang doon ng maliit na lamesa at doon inilagay ang mga kape, tinapay at mga sigarilyo. Sa ilalim noon ay mga cup noodles at ilang mga termos. Paglapit namin ay kaagad kaming binati ng isang dalaga. Morena siya, balingkinitan at napakahaba ng maalon niyang buhok. Napakaganda rin ng nakakahawa niyang ngiti. Kumuha ng sigarilyo si Julius. Dinampot naman ng dalaga ang posporo at sinindihan ng sigarilyo. Ngunit nang matapos ay biglang hinawakan ni Julius ang kamay ng dalaga at hinila niya ito palapit sa kanya. Nagulat ang dalaga. Naalog ang lamesa at muntikan ng mahulog ang mga naroon. Kaagad kong itinulak papalayo si Julius, ngunit bago niya binitiwan ng dalaga ay ninakawan muna niya ito ng halik sa pisngi. Nanlaki ang mga mata ng dalaga at nagsalubong ang mga kilay nito. Kaagad kong hinila si Julius palayo habang humihingi ng paumanhin sa dalaga. Nang biglang dumating ang isang may edad na lalaki. Maliit lamang ito, galit na galit itong lumapit sa dalaga at tinanong kung ano ang nangyari. Sinumbong ng dalaga ang ginawa ni Julius sa matandang lalaki at kaagad na nanlisik ang mga mata nito sa amin. Pero hindi natakot si Julius. Sinigawan pa niya ang mga ito na isusumbong sa barangay para mapaalis doon. Nang mga pagkakataong yun ay napansin ko ang matandang lalaki na may sinabi. Bumuka ang kanyang bibig subalit hindi ko naintindihan yun. Muli akong humingi ng paumanhin at buong lakas ko nang itinulak si Julius pabalik ng ospital. Pagdating namin doon ay kinausap ko siya. Sinabi kong hindi niya dapat ginawa yun, pero ngumisi lang siya sa akin, sabay sabing pakipot lamang ang babaeng yun. Babalikan daw niya yon at sisiguraduhin niyang makukuha niya ito. Napailing na lamang ako noon at hindi na nagsalita. Nang makalayo siya ay tumakbo ako pabalik sa dalaga para sana humingi ng paumanhin. Subalit pagdating ko doon ay hindi ko na siya nakita. Ni walang bakas ng nagtinda doon. Inilibot ko ang aking mga mata para masigurong yun ang lugar na pinuntahan namin kanina. At yun nga ang lugar na yun, pero nakapagtatakang biglang dumami ang mga puno doon ng saging. Sa pagkakatanda ko kasi noon ay pader ang naroon, subalit ng mga oras na yun ay walang pader akong nakita. Napakamot ako ng ulo. Biglang tumayo ang balahibo ko sa batok. Pakiramdam ko noon ay napakaraming mga mata ang nakatingin sa akin. Hindi ko na hinanap kung ano at saan galing yun. Mabilis na akong tumakbo pabalik ng ospital. Naalala kong kinausap ako noon ni Julius pero hindi ko siya pinansin ng dahil sa inis ko. Hindi ko siya kinibo hanggang sa matapos ang shift namin noong gabing yun. Rest day namin ng sumunod na araw, kaya naman sinulit ko na ang pagtulog. Hapon na nang magising ako. Bumaba ako noon at nagluto ng instant noodles. Tinawag ko si Julius subalit hindi ito sumagot, kaya inakyat ko ito para ayaing kumain. Pero wala rin ito sa kanyang kwarto. Hindi ko na siya hinanap pagkatapos noon. Kumain ako at nang mga 9:00 na ng gabi, dumating na si Julius. May dala siyang isang bote ng alak at inihaw na liempo. Masigla niya akong inayang uminom pero tumanggi ako. Nagdahilan ako na masakit ang tiyan. Pero ayoko lang talaga na makainuman siya ng mga oras na yun. Hindi naman niya ako pinilit. Itinabi niya ang alak at inulam na lamang ang dalang liempo. Lumipas ang mga oras, Sir Jupiter.
Abala ako sa panonood ng TV at si Julius naman ay nagliligpit sa kusina nang makarinig kami ng kaluskos sa labas. Parang may ikinuskus na kung anong matulis sa dingding namin sa kusina. Nakita kong tumigil si Julius sa ginagawa at napatingin kung saan nanggaling ang tunog. Pero sabay rin naming binaliwala yun. Maya-maya ay sa likuran ko naman narinig ang ingay. Napalingon ako sa bintanang naroon at nakita kong parang may dumaan. Napakabilis nga lang noon kaya hindi ko naaninag ng maayos. Nakakapagtaka kasi malayo ang kapitbahay namin at wala namang bumibisita sa amin. Napatingin ako sa oras. Malapit ng mag-11. Tumayo ako para siguraduhin ang nakita ko. Nang biglang may kumatok sa pinto. Nagkatinginan kami ni Julius. Nagbanlaw siya ng mga kamay at pumunta sa tapat ng pinto. Sumilip siya sa siwang at nang walang makita ay tinanong niya kung sino ang naroon. Walang sumagot, Sir Jupiter. Bubuksan na sana niya ang pinto nang makarinig kami ng malakas na kalabog mula sa itaas. Sabay kaming napatingala. Medyo kinutuban na ako ng masama noon. Pakiramdam ko ay bumigat ang hangin sa paligid. Nagsimula akong pagpawisan at lumalim bigla ang aking paghinga. Muling may kumalabog sa itaas. Aakyat na sana ako nang muling may kumatok sa pinto. Muling sumilip si Julius sa siwang. Pagkatapos ay minura niya ng malakas ang kung sino mang naroon. Ngunit sa halip na may sumagot, isang malakas na pagtawa ng babae lamang ang narinig namin. Binuksan na ni Julius ang pinto, ngunit walang sino man ang naroon. Sinilip niya ang magkabilang gilid noon, ngunit wala siyang nakita. Nawala na rin ang ingay sa bubungan at bigla nang gumaan ang pakiramdam ko. Isinara niya ang pinto. Sinigurado niyang nakalak yun, pati na rin ang lahat ng mga bintana. Baka modus lang daw yun ng magnanakaw. Sinabihan rin niya ako na isara ang mga bintana sa kwarto ko para sigurado. Hindi naman na ako sumagot doon. Pinatay ko na ang TV at umakyat ako sa itaas. Hindi ko alam kung ano ang may gawa ng mga ingay na narinig namin. Subalit sigurado akong hindi magnanakaw ang may gawa noon. At habang nagsasara nga po ako ng bintana ay nakita ko ang 3 taong mabagal na naglalakad sa madilim na kalsada sa tapat. Madilim at medyo malayo ang kalsadang yun kaya hindi ko maaninag ang mga mukha nila. Ngunit sigurado akong babae ang isa sa kanila. Dahan-dahan kong isinara ang bintana habang nakatingin pa rin sa kanila. Nang biglang humarap sila sa akin ng sabay-sabay, kitang-kita kong lumingon sila papunta sa direksyon ko at halos mapatalon ako sa gulat. Isinara ko ang bintana at inilak yun pero hindi ako nakatulog ng maayos ng gabing iyon. Kinabukasan, naglaba ako ng mga uniform ko at ng mga damit. Mataas na ang araw nang bumaba si Julius at nagulat ako na naka-uniform siya. Nagmamadali siyang nag-almusal at nagpaalam na aalis na. Bigla raw kasi siyang ginawang pang-umaga at inilipat sa male ward ng ospital. Naisip kong yun ang naging hakbang ng management bilang parusa niya sa ginawa noong nakaraan sa emergency room. Hindi ko siya kinibo. Umakyat ako para tingnan kung may pagbabago rin sa schedule ko at nakahinga ako ng maluwag nang makitang wala. Lumipas ang mga oras. Lumubog na ang araw at handa na ako sa shift ko nang umuwi si Julius. Nagulat pa ako nang pabalibag na bumukas ang pinto. Napatingin ako doon at nakita ko siyang nakakapit sa pintuan habang nakaluhod. Putlang-putla siya at basang-basa ang suot niyang uniform. Kaagad ko siyang nilapitan. Inalalayan ko siyang makatayo at pinaupo sa upuan. Kumuha ko ng baso ng tubig at dali-dali ko iyong dinala sa kanya.
Tinanong ko siya kung ano ang nangyari, ngunit tiningnan lang niya ako. Kinuha niya ang baso ng tubig, ininom ang laman noon at sumandal. Pero hindi nagtagal ay bumulwak mula sa bibig niya ang napakaraming suka. Napaurong ako noon at napangiwi. Gusto ko siyang dalhin sa lababo pero hindi na siya tumitigil sa pagsuka. Kumuha ko ng palanggana sa banyo. Dadalhin ko sana yun sa kanya, ngunit paglabas ko ng banyo ay nakita ko na siyang nakahandusay sa sahig at naliligo na sa sarili niyang suka. Napailing ako noon. Kinuha ko ang cellphone ko at tinawagan ko ang superior ko. Sinabi kong mahuhuli ako pagkatapos ay ipinaliwanag ko ang nangyari kay Julius. Napabuntong hininga ang kausap ko. Sinabi nito na napaaway si Julius noong umaga. May binastos raw kasi itong tindera malapit sa ospital. Pumalag daw ang kuya ng tindera, ngunit pinalayas ang mga ito ni Julius doon at pinagbantaan na ipahuhuli sa oras na bumalik. At ilang oras lang daw matapos yun ay sumama na ang pakiramdam ni Julius. Tiningnan na rin daw ito ng doktor at binigyan ng gamot pero walang nangyari. Matapos ang usapang yun ay pinuntahan ko na si Julius. Hinubad ko ang uniform ko at sapatos. Pagkatapos ay iniangat ko siyang muli sa upuan. Tumigil na siya sa pagsusuka pero namumutla pa rin at hinang-hina. Muli ko siyang tinanong kung ano ang nangyari. Pero muli lang siyang tumingin sa akin. Pakiramdam ko noon ay gusto niyang sumagot. Hindi lang niya magawa dahil hinang-hina na siya. Isinandal ko siya sa dingding at itinapat sa kanya ang palanggana. Hindi ko siya maaaring pabayaang ganoon. Naisip kong dalhin siyang muli sa ospital. Tatawag na sana ako ng ambulansya noon, ngunit nagulat na lang ako ng boses ng nanay ko ang narinig ko. Nagkamali pala ako ng dial. Nahalata niya ang pagkataranta sa boses ko at tinanong ako kung ano ang problema. Sinabi ko naman kaagad kung ano ang nangyayari kay Julius. Nang marinig ang kwento ay kaagad niyang tinawag si Lola. Isang kilalang manghihilot ang lola ko sa amin. Ipinalarawan niya sa akin ang lagay noon ni Julius at nang masagot ko yun ay inutusan niya akong i-loudspeaker ang cellphone at itapat iyon kay Julius. Ginawa ko yun. Hinang-hina na si Julius noon at halos hindi maigalaw ni ang mga daliri sa kamay. Maya-maya ay narinig kong nagsalita si Lola. Hindi ko maintindihan ang mga salitang sinabi niya. Parang Latin yun pero hindi ako sigurado. Nagdagal yun ng ilang minuto, Sir Jupiter. Ngunit nang matapos ang lola ko na magsalita ay nalaglag ang pangako sa gulat. Dumilat si Julius at kitang-kita ko kung paanong unti-unting bumalik ang kulay niya. Umupo siya ng maayos. Nanlalaki ang mga matang humarap siya sa akin. Akala ko kung ano ang mangyayari, pero nagpasalamat lang siya. Hinablot niya sa akin ang cellphone ko at nagpasalamat siya sa lola ko. Sinabi ni Lola na nausog raw ng isang aswang si Julius. Ngunit kung saan, hindi raw niya alam. Hindi na raw kasi pangkaraniwan ang kaso ng mga aswang sa lugar namin sa ngayon. Muling nagpasalamat si Julius kay Lola. Matapos yun ay pinatay ko na ang tawag. Napabuntong hininga si Julius. Tumayo siya na parang walang nangyari. Hindi siya nagsalita. Kumuha siya ng panlinis sa banyo at dinakot niya ang sarili niyang suka sa sahig. Habang naglilinis ay sinabi niyang hindi siya naniniwala sa mga aswang. Pero malakas daw ang kutob niya na baka yung dalagang tindera ang gumawa noon sa kanya. Pagbabayarin daw niya ito at ang kuya nito pagpasok niya bukas. Kaagad akong sumabat sa kanya. Sinabi kong hindi niya yun dapat gawin, na mas makabubuti kung hihingi na lamang siya ng tawad. Pero umismid lang siya at sinabing titignan daw niya kung mga aswang nga ba ang dalaga at ang kuya nito.
Pagkatapos ay paaalisin niya sila sa lugar na yon. Napailing na lang ako sa sagot niyang yun. Muli akong nagbihis at pagkatapos ay umalis na ako para pumasok. Binilinan ko na lang siya na ayusin ang paglilinis sa mga ikinalat niya. Ngunit may kakaiba akong naramdaman pagkalabas ko ng bahay. Nakarinig ako ng pagsitsit, ngunit hindi ko matukoy kung saang direksyon yun nanggaling. Isinara ko ang pinto habang inililibot ko ang aking mga mata sa paligid. Nang biglang lumakas ang hangin at nakarinig ako ng pagaspas ng pakpak mula sa itaas. Tumingala ako at nakita ko ang isang napakalaking ibon na kulay itim. Halos lagpas isang dipa ng tao ang laki noon. Nagtagpo ang mga mata namin. Mabilis nang lumipad palayo ngunit nanginig ang mga tuhod ko nang marinig ko ang nakakakilabot na tawa ng isang babae. Ngunit nawala rin ng unti-unti ang pagtawang yun kasabay ng paglayo ng malaking ibon. Napako ako sa kinatatayuan ko ng mga oras na yon at mga ilang minuto rin bago ako nakaalis doon papuntang ospital. Hindi naalis sa isipan ko ang nangyari kay Julius ng gabing yun. Ganoon din ang malaking ibon na nakita ko sa itaas ng bahay namin. Naglalaro rin sa isipan ko ang sinabi ni Lola tungkol sa mga aswang. Break time nang lumabas ako para maghanap ng mga ngata. Muli kong nakita ang morenang dalaga. Kasama niya ang matandang lalaki at nag-aayos sila ng mga paninda nila. Lumapit ako. Bumili ako ng chichirya at kape. Nang biglang nagsalita ang matandang lalaki at sinabing, "Maswerte si Julius." Napatigil ako at napatitig sa kanya. Tinanong ko kung ano ang ibig niyang sabihin. Ngunit ngumisi lang ito at iniabot sa akin ang mga binili. Tiningnan niya ako sa mata at kaagad akong nakaramdam ng pagkahilo. Muli siyang ngumiti. Iniwas niya ang tingin sa akin at nagpatuloy sa pag-aayos ng mga paninda. Sandali ko siyang tiningnan bago ako tumalikod. Nang marinig kong sinabi niya na nagsisimula pa lamang ang kalbaryo ng aking kaibigan. Parang pabulong lamang yun. Hindi, parang sa isipan ko narinig ang mga pananalitang yun. Muli akong bumaling sa kanilang mag-ama. At nangilabot ako lalo nang makita ang bilugan nilang mga mata na nakatitig sa akin. Hindi kumukurap ang mga yun. Natakot ako noon at dali-dali akong tumakbo pabalik ng ospital. Hindi ako muling lumabas ng ospital ng gabing yun. Hinintay ko na lamang ang uwian at ang pagsikat ng araw. Pag-uwi ko ay napailing ako sa nakita. Sa baba natulog si Julius. Itinabi niya ang mga gamit sa gilid. Ipinuwesto ang mahabang upuan sa gitna ng sala at doon siya natulog. Sa tabi niya ay may isang 2x2 na kahoy at ang kutsilyo namin. Nagising siya pagdating ko. Tinanong ko siya kung bakit doon siya natulog at kaagad niyang ikinuwento na hindi siya pinatulog ng isang bangungot. Paulit-ulit raw niyang napapanaginipan ng isang malaking nilalang na ilang ulit siyang hinati sa dalawa. Tuwing nangyayari yun sa kanyang panaginip ay ramdam na ramdam niya ang sakit at nagigising siya. Tuwing nagigising raw siya ay nakaririnig siya ng iba't ibang kaluskos sa paligid na sinasabayan ng mga paghalakak. Tiningnan ko siya ng maigi. May napansin akong mga pantal sa kanyang mga braso. Mayroon din sa leeg at sa mga binti. Tinanong ko siya kung ano ang mga yon, ngunit hindi raw niya alam. Baka raw allergy sa kinain niya kahapon. Mawawala rin daw yun. Huwag na lang naming pansinin. Matapos yun ay naghanda na ako ng agahan. Kumain kami at sinabi ko sa kanya na hinahanap siya ng ama ng babaeng binastos niya noong nakaraan. Nagbago ang ekspresyon sa kanyang mukha
at sinabing babalikan niya ang mga yun ngayong araw. Kaya naman nagmadali siyang kumain at pagkatapos noon ay nagpaalam na siyang papasok. Hindi ko alam kung bakit pero pakiramdam ko ay may naghihintay sa kanya na hindi maganda ng araw na yun. Muling lumipas ang oras. Nakatulog ako ng maayos at kaagad na naghanda para sa shift ko noong gabing yun. Paalis na ako nang mapatingin ako sa orasan. Wala pa kasi si Julius at katakataka yun. Hindi yun nag-o-overtime. Kahit na may report na kailangang tapusin ay ipinagpapabukas noon. Paglabas ko ng bahay nakita ko ang dalagang tindera na naglalakad papunta sa sagingan malapit sa amin. Walang bahay doon at kilala namin ang may-ari noon. Dala ng pagiging mausisa ay sinundan ko ang babae. Gusto ko rin siyang kilalanin, lalo na at naghihinala na ako sa kanilang mag-ama. Malakas ang kutob ko na sila ang dahilan ng mga nangyayaring kababalaghan kay Julius. Oo, nakagawa si Julius ng mali sa kanila, pero hindi maitatama ng isang mali ang isa pang mali. Isa pa, paano kung totoong mga aswang sila? Hindi ba dapat silang hulihin, ikulong o puksain? Nang malapit na ang dalaga sa may sagingan ay sandali itong tumigil at lumingon papunta sa akin. Mabuti na lamang at nakapagtago ako kaagad. Patakbo siyang pumasok doon at kaagad siyang nawala sa dilim. May mga parteng maliwanag pa noon dahil halos palubog pa lamang ang araw. Ngunit bigla talaga siyang naglaho. Lumapit ako doon. Napalunok ako habang dinadama ang malakas na kabog ng aking dibdib. Sinipat ko ang bawat sulok na abot ng mga mata ko. Pero hindi ko siya nakita. Wala rin akong balak pasukin yun. Nang walang makita, minabuti ko nang umalis. Ngunit bago ako makahakbang palayo ay nakarinig ako ng malakas na tawa ng babae. At pagkatapos ay narinig ko sa isipan ko ang boses ng babaeng yun at sinabing, "Dahan-dahan sa pagkamausisa. Baka hindi mo kayanin ang sunod mong makita." Nang marinig ko yun ay kumaripas ako ng takbo. Hindi ako tumikil hanggang sa makarating ako sa kalsada. Doon ko na nakita si Julius na naglalakad at nagkakamot ng kanyang mga braso at leeg. Tinanong niya ako kung bakit ako namumutla at pawis na pawis. Pero nang dahil sa pagkataranta hindi ko sinabi sa kanya ang nangyari. Sinabi ko na lamang na isara niya ang lahat ng bintana at pinto bago matulog. At pagkatapos noon ay iniwan ko na siya at umalis na ako. Bago numirensa sa ospital ay dumaan ako sa pwesto ng mag-ama. At laking gulat ko nang makita sila doon, pero ang mas nagpatindig ng balahibo ko ay ang makitang nakatitig sila sa akin habang nakangiti. Tumaas ang lahat ng balahibo ko sa katawan noon. Binilisan ko ang paglakad at hindi ako lumabas ng ospital hanggang mag-uwian. Kinausap ko ang gwardya namin. Itinanong ko kung kilala ba niya ang mga taong yun. Tumango naman siya. Sinabi niyang si Princess ang dalagang morena at si Mang Tony naman ang tatay nito. Dati na raw na nagtitinda ang mag-ama doon. Ngunit bigla na lamang daw nawala ang mga ito at ngayon na lamang bumalik. Tinanong ko kung ilang taon silang nawala doon. Sagot niya ay mga 3 taon din daw. Mayroon din daw kuya si Princess at sinabi ng gwardya na nakaaway nga iyon ni Julius noong nakaraan. Pero mabait naman daw ang mag-aamang yun. Palagi nga raw ubos ang mga paninda ng mga ito dahil magiliw sa mga customer. Umuwi ako matapos ang shift na yon. At bukod sa mga pantal sa katawan ay wala na akong napansin na kakaiba kay Julius. Naganda na rin siya sa pagpasok at sinabing baka mahuli siya dahil patitingnan niya ang mga kati-kati sa katawan.
Lumipas ang mga araw, Sir Jupiter, nawala bigla ang mga paramdam sa aming bahay tuwing gabi. Subalit hindi mawala-wala ang mga pantal sa katawan ni Julius. Ang dami na niyang ipinahid doon pero hindi maubos-ubos ang mga yon. Ang iba ay nagsusugat at nangingitim na nga. Pero binabaliwala lang niya yun at nagpatuloy pa rin sa pagtatrabaho. Dumating ang araw ng fiesta sa lugar namin. Pinauwi ako ng nanay ko para makisalo sa kanila. Darating din daw ang iba pa naming mga kamag-anak mula sa Maynila. Isama ko na rin daw si Julius para matingnan ito ni Lola. Naikwento ko na rin kasi kay nanay ang nangyari sa kasama ko sa bahay. Sinabi ko yun kay Julius at hindi siya ng dalawang isip na sumagot ng oo. Hindi na day off noon pero hindi siya pumasok para lang makasama sa akin. Pagdating namin sa amin ay kaagad kaming sinalubong ng dalawa kong kapatid na lalaki at ni tatay. Medyo nag-alala pa nga ako noon sa maaaring iasal ni Julius pero maayos naman niyang binati ang pamilya ko. Naroon pa rin ang pagkagaspang ng kanyang pananalita pero hindi naman bastos ang dating niya. Habang kumakain kami, bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Napalingon ako at sa hindi kalayuan nakita ko si Princess. Nakatayo ito ng tuwid sa ilalim ng puno ng mangga at sa tabi nito ay ang kanyang ama at isang lalaking kamukha rin niya. Tumayo ako para siguraduhin sila yun. Ngunit nang malingat ako ay bigla naman silang nawala sa kanilang kinatatayuan. Nagdahilan ako noon sa mga kasama ko sa lamesa at dali-dali akong pumunta sa kung saan ko sila nakita. Maliwanag pa noon kaya hindi ako takot, subalit hindi ko na talaga sila natagpuan. Pagbalik ko ay nakita kong nagkakagulo na sa may lamesa. Mabilis akong tumakbo at napasigaw ako nang makita si Julius na panay ang suka. Inalalayan siya ng dalawa kong kapatid at dinala sa banyo. Mula sa hapagkainan ay dinig na dinig namin ang pagsuka niya. Nagsumigaw siya ng dahil sa sobrang sakit ng tiyan. Tumayo si Lola at pinuntahan siya. Inutusan niya akong kumuha ng dahon ng malunggay sa labas. Mabilis ko yung sinunod at ibinigay sa kanya ang isang bungkus noon. Nag-oorasyon na siya nang puntahan ko sa banyo. Kinuha niya ang dahon at ipinagpag-iyon kay Julius. Tumigil ang pagsusuka ni Julius, subalit hinang-hina pa rin ito at kinailangan pang alalayan palabas ng banyo. Mabilis siyang dinala sa loob ng bahay. Si nanay at tatay naman ay kinausap ang mga bisita namin. Narinig kong sinabi niyang may sakit na talaga nang pumunta si Julius. Pagkatapos ay inaya na niyang magpatuloy sa pagkain ang mga bisita. Sa loob ng bahay ay pinagpalit ng damit ni Lola si Julius. Kumuha ako ng damit sa kwarto ko at ibinigay iyon sa kanya. Nagbihis rin naman kaagad si Julius. Ipinatapon ni Lola ang pinaghubaran niya at matapos yun biglang bumalik ang kulay ng mukha niya. Umupo si Lola sa harapan ni Julius. Tinitigan niya ito at sinabing sa paparating na gabi, kukunin na ito ng mga aswang na sumumpa rito. Tinawanan lang ni Julius si Lola pero kaagad itong binulyawan ng lola ko. Halos mapatalon si Julius sa gulat. Kung hindi raw ito maniniwala, wala nang magagawa si Lola. Ginalit daw ni Julius ang isang nilalang na matagal nang sabik sa laman ng tao. Isang nilalang na dapat ay hindi kinakalaban o binabangga. Itinuro ni Lola ang mga pantal sa katawan ni Julius. Kakalat daw yun sa buong katawan nito pagsapit ng gabi. At yun na ang magiging senyales na kukunin na ito ng mga aswang. Pero hindi pa rin naniwala si Julius. Uuwi na lang daw siya, pero hindi pumayag si Lola. Sinabi ni Lola na masyado ng huli. Hindi raw maganda na abutin kami ng dilim sa daan. Lalo na at may umaaligid sa kanya na mga kampon ng kadiliman
Pero nagpumilit si Julius at sinigawan niya ang lola ko. Inawat ko siya at sinabing nag-aalala lamang ang matanda sa kanya. Tiningnan niya ako ng masama. Sasagot na sana siya nang bigla siyang napakamot sa kanyang leeg. Pagkatapos ay nagsimula na rin siyang magkamot ng kanyang mga braso at dibdib. Napaungol na siya sa labis na kate. Umupo siya at nagkamot ng nagkamot hanggang sa dumugo na ang kanyang leeg. Inawat namin siya, hinawakan ng isa kong kapatid ang kanang braso niya at ako naman sa kaliwa. Pagkatapos ay may ibinulong si Lola. Hinawakan niya si Julius at pagkatapos ay bigla na lamang itong kumalma. Sinabi ni Lola na pwede na siyang umalis pero hindi raw niya ako maaaring isama. Matapos yun ay umalis na si Lola at bumalik sa hapagkainan. Naiwan kami ni Julius sa kusina. Umiling siya at nagbuntong hininga. Humingi siya ng paumanhin sa ipinakitang kagaspangan ng ugali. May mga pagkakataon lang daw talagang hindi niya maiwasan ang ganoon. Inamin rin niya na natatakot na siya sa nangyayari. Hindi na raw siya nilulubayan ng masamang panaginip at pakiramdam niya ay parating may mga matang nagmamanman sa kanya. Hindi lamang daw niya sinasabi dahil ayaw niyang magmukhang mahina. Hindi ko alam ang pinagmumula ng magaspang na ugali ni Julius, pero sigurado akong may dahilan kung bakit minsan ay ganoon siya kung umasta. Lalo na sa mga babae. Pero hindi ko na itinanong yun. Inaya ko siya sa kwarto. Hindi naman na siya tumanggi at sinabing kinabukasan na lamang kami umuwi. Binigyan ko siya ng maisasapin sa sahig at ng makapal na kumot. Mga 9:00 nang pumunta sa kwarto ko si Lola. May ibinigay itong medalyon kay Julius. Hindi ko pa nakita ang medalyon na yun noon. Sinabi ni Lola na poproteksyonan si Julius noon hanggang mag-umaga. Sigurado raw siya na ngayon ang huling araw ng sumpa. Kung malalagpasan yun ni Julius ay kusa na iyong mawawala. Ngunit hindi lang daw siya sigurado kung babalik pa yun, lalo na at hindi niya kilala kung sino ang aswang na dumadali sa kasama ko. Kinuha ni Julius ang medalyon at isinabit yun sa kanyang leeg. Humingi rin siya ng paumanhin kay Lola at nagpasalamat rito. Hindi naman na sumagot si Lola. Lumabas na siya at iniwan kaming dalawa. Dito na nagkwento si Julius. Galit raw siya sa mga babae. Una ay iniwan sila ng nanay niya noong bata pa siya para sa isang lalaki. Pangalawa ay niloko naman siya ng huli niyang karelasyon. Sa paningin daw niya pare-pareho lamang ang mga babae. Mga manloloko at manggagamit. Napabuntong hininga ako noon at sinabi ko sa kanya na hindi natin dapat ibaling sa ibang tao ang ating galit. Pagkatapos noon, pumwesto na ako sa isa pang higaan doon at humiga. Sinabihan ko siyang matulog na at maaga pa kaming aalis kinabukasan. Yun naman ang ginawa ni Julius. Nakita ko pa siyang nagtalukbong ng kumot. Madaling araw nang bigla akong maalimpungatan. Halos pikit pa ang mga mata na umupo ako sa aking higaan. Napatingin ako sa pwesto ni Julius at nagising ako nang tuluyan nang makitang wala siya doon. Tumayo ako at hinanap siya sa kwarto ngunit hindi ko siya nakita. Lumabas ako ng kwarto. Patay na ang lahat ng ilaw at walang gising. Dumiretso ako sa banyo dahil naisip kong baka umihi siya pero hindi ko rin siya nahanap. Bumalik ako sa kwarto para tingnan kung naroon pa ang mga gamit niya at bigla akong kinutuban ng masama. Nang makitang naroon pa ang lahat ng mga iyon, naisip ko ang sinabi ni Lola tungkol sa pagkuha kay Julius ng mga aswang. Dali-dali kong ginising ang mga kapatid ko. Nagising na din sila tatay at nanay nang dahil sa ingay ko. Ganoon din si Lola.
Sinabi ko sa kanila na nawawala si Julius at nasa kwarto pa lahat ng mga gamit nito. Kaagad na kumuha si tatay ng mga flashlight. Lumabas kami kasama ng dalawa kong kapatid. Hinanap namin si Julius sa labas ngunit wala rin ito doon. Tinawag ni nanay ang ilang mga pinsan ko na halos kapitbahay lang namin at hindi nagtagal, dumating sila sa amin. Pagpasok namin ay nagtatawas si Lola. Humarap siya sa amin at sinabing nakuha na ng mga aswang si Julius. Nanghina ako nang marinig yun. Pero biglang sinabi ni Lola na malakas ang kutob niyang buhay pa ito. Dinala raw ito sa masukal na kakahuyan. At ang kaagad na pumasok sa isipan ko ay ang lugar sa likod bahay namin. Puno iyon ng iba't ibang uri ng mga halaman at puno. Bihira lang din ang mga dumadaan doon. May bangin doon at mahirap yung makita lalo na sa gabi. Sinabi ko ang naisip ko kina tatay at nagkasundo kami na halughugin ng lugar. Mabilis na gumawa si tatay ng mga sulu. Bilog ang buwan noon pero kailangan pa rin namin ng liwanag. Magsisilbi rin daw kasing sandata yon laban sa mga aswang. Nagbalot si tatay ng asin at mga bawang. Binigyan niya kami ng tig-iisang balot ng mga yon at tig-isang pinatulis na kawayan. Handa na kaming umalis noon nang tawagin ako ni Lola. Lumapit ako at inaabot niya sa akin ang isang buntot pagi. Gamit daw iyon ng lolo ko at matagal nang nakatago. Epektibo raw yun laban sa kahit anong uri ng aswang. Matapos yun ay kinausap kami ni tatay. Pares-pares daw kaming papasok sa loob. Walang maghahanap ng mag-isa. At kung sino man daw ang makakita kay Julius ay kaagad na sumigaw ng malakas. Ganoon din daw ang dapat naming gawin kung magkaroon kami ng problema sa loob. Matapos yun ay pumasok na kami sa loob ng kakahuyang yun. Bata pa ako nang huli kong mapasok yun. Mas mataas na ang mga ligaw na damo at mas malalaki na ang mga punong naroroon. May liwanag naman na nanggagaling mula sa buwan pero hindi sapat yun para makita namin ang paligid. Nakakabingi rin ng katahimikan sa lugar na yon at ang tanging naririnig lang namin ay ang aming paghinga at yabag ng mga paa. Kasama ko noon ang isa sa mga kapatid ko. Sa kanya ko ipinahawak ang buntot pagi. Ang dami ko na kasing dala at hindi ko na iyon mahawakan ng maayos. Nag-uusap pa kami nang mapansin kong hindi na siya sumasagot. At paglingon ko ay wala na siya sa likuran ko. Kinabahan ako noon. Tinawag ko ang pangalan niya subalit hindi ko siya nakita. Nagsisigaw ako, sinubukan kong bumalik sa pinanggalingan ko subalit nabigo ako. Bumalik lamang ako kung saan nawala ang kapatid ko. Nagsimula na akong pagpawisan. Nakaramdam na rin ako ng paninikip ng dibdib habang inililibot ang aking mga mata sa paligid. Pakiramdam ko kasi may mga matang nakatitig sa akin. May narinig akong mga kaluskos. Sinundan yun ng mahinang pagtawa ng isang babae. Napaurong ako habang itinatapat sa iba't ibang direksyon ang sulo na hawak ko. Hanggang sa biglang makarinig ako ng malakas na sigaw ng isang lalaki. Hinanap ko kung saan nanggaling yun. Muli kong narinig ang sigaw at narinig ko yun sa gawing kanan ko. Bumaling ako doon. Ayaw ng mga paa ko subalit pinilit ko silang ihakbang paabante. Nagsimula akong makaramdam ng kakaiba sa hangin. Uminit ang paligid at parang nagsimula na akong mahirapang huminga. Habang umaabante ay nakarinig ako ng paghikbi. Dahan-dahan kong sinundan yun hanggang sa hindi kalayuan ay may natanaw akong 3 tao. Nakatayo ang dalawa at ang isa ay tila nakaluhod sa harapan nila. Lumapit pa ako at nanlaki ang mga mata ko nang makitang si Julius ang nakaluhod. Hindi ko naman masyadong maaninag ang mukha ng dalawang nakatayo, pero sigurado akong babae ang isa sa mga yun. Patakbo na ako palapit kay Julius nang isang nilalang ang biglang sumulpot sa harapan ko mula sa itaas at napasigaw ako ng malakas nang makita ko ang mukha ng nilalang na yun. Itim ang kulay ng balat nito
Pula ang mga mata at halos maglabasan na mula sa kanyang bibig ang naghahambaan nitong mga pangil. Tumutulo rin mula sa bibig nito ang malagkit nitong laway. Umungol ito ng malakas at halos maihi ako sa takot nang ilapid nito ang mukha sa akin. Napapikit ako at pinilit kong lumayo sa kanya. Gusto kong tumakbo pero ayaw nang kumilos ng mga binti ko. Buong akala ko ay katapusan ko na ng mga oras na yon. Akala ko magiging almusal na ako ng isang aswang, ngunit narinig ko ang tinig ni Julius. Umiiyak siya at humingi ng tawad sa akin. Kung hindi raw dahil sa kanya, wala ako sa sitwasyong yon. Dahan-dahan kong idinilat ang aking mga mata at ang nakakatakot na nilalang sa harapan ko ay bumalik ang hitsura sa pagiging isang binata. Tumayo ito at lumayo sa akin. Doon ko na nakita at nakilala ang babaeng nakatayo. Si Princess pala yun. Nakatingin siya sa akin habang umiiling. Ilang sandali pa mula sa kadiliman ay lumabas ang isang matangkad na nilalang na may puting balahibo na tila kumikinang sa liwanag ng buwan. Pinaghalong aso at baboy ramo ang hitsura niya. Pula ang mga mata at nagtatalasan rin ang kanyang mga ngipin at kuko. Nang hilakbot ako nang makita yon at muli akong napasigaw, ngunit tumawa lamang ng malakas ang malaking nilalang at sinundan naman iyon ng pagtawa ng dalawa pa nitong kasama. Napatingin ako kay Julius. Hindi ko maintindihan ang mga nangyayari at gusto ko na talagang tumakbo palayo. Pero takot na takot ako noon na tuwing sinusubukan kong tumayo ay nangangatog ang mga tuhod ko. Isa pa hindi ko magawang iwan na lamang si Julius doon. Biglang umungal ang malaking halimaw at parang kulog na dumagundong sa paligid ang boses nito. Napaurong akong muli, subalit hinawakan ng binata ang kanang binti ko at kinaladkad ako nito palapit kay Julius. Nagpumiglas ako. Sinipa ko ang kamay niya ngunit walang naging epekto yon. Naisip ko ang dala kong asin. Kinuha ko yun mula sa aking bulsa, binutas ko ang plastik na pinaglagyan ko noon at saka ko isinaboy sa mga halimaw na naroroon. Kitang-kita ko kung paanong umusok ang mga balat nila. Nabitawan ako ng binatang aswang, nagsisigaw at namilipit sila sa sakit. Buong lakas akong tumayo. Hinila ko si Julius at sinabihan siyang tumakbo na pero hindi siya tumatayo. Umungal ang mga aswang sa galit. Napatakip ako ng tenga sa lakas ng pag-ungol nila. Itinulak ako ng binatang aswang. Tumalsik ako noon at humampas sa isang malaking puno dahilan para manghina ako at humandusay sa lupa. Dito na nagsalita si Princess. Sinabi niya na hindi sila masasamang uri ng mga aswang. Matagal na raw silang tumigil sa pagkain ng karne ng tao at nabubuhay na lamang sila sa sariwang laman at dugo ng mga hayop. Nakukontrol na raw nila ang pagiging aswang, subalit hindi nila makontrol ang galit nila sa mga katulad ni Julius. Isang bastos at manyakis na lalaking walang pagsisisi sa katawan. Ang kagaya raw ni Julius ang umabuso at pumatay sa bunso nilang kapatid. At handa raw silang pumatay muli maubos lang ang mga kagaya ni Julius. Kitang-kita ko ang pagpatak ng luha mula sa kaliwang mata ni Princess. Magkahalong lungkot at galit ang naramdaman ko mula sa mga mata niya. Pagkatapos ay bumaling siya kay Julius. Umaba ang mga kuko sa kanang kamay niya at itinutok ang mga iyon sa lieg ni Julius. Nanginginig na nagmakaawa si Julius. Muli siyang umiyak habang pinagkikiskis ang dalawang kamay. Dahan-dahang idiniin ni Princess ang mga kuko sa leeg ni Julius. Tumulo na ang dugo mula doon nang sumigaw ako para patigilin siya. Bumaling sa akin ang dalaga. Biglang nagbago ang anyo nito at parang naging mukha ng isang paniki. Tumalon ito sa harapan ko at tinanong ako kung bakit dapat nilang buhayin si Julius. Nangangatog ang mga panga na sinagot ko yun. Sinabi ko na kaya pang magbago ng kaibigan kong yun, na mayroon lamang itong pinagdaan ng hindi maganda na naging dahilan
ng pagiging masama ng ugali nito. Nagmakaawa ako na bigyan pa nila ito ng isa pang pagkakataon. Sumigunda naman si Julius. Nangako ito na magbabago na. Nangako rin ito na hindi ipagsasabi ang tungkol sa kanila. Lumapit ang malaking aswang kay Princess. Umiling ito. Umalis ang dalaga sa harapan ko at unti-unting bumalik sa normal ang kanyang hitsura. Nagsalita ang malaking aswang. Muli akong nangatog sa takot. Sinabi nito na hahayaan niya kaming makalabas ni Julius doon. Pero ayaw na raw nilang maririnig na may ginawa na namang kalokohan ang kaibigan ko dahil sa susunod daw, hindi na sila magbibigay ni kahit isang babala. Humagulgol si Julius. Nagsisigaw siya ng pasasalamat at nangakong magbabago. Matapos yun, unti-unting lumamig ang paligid. Umatras ang tatlong nilalang at unti-unti silang nawala sa dilim. Ngunit bago sila tuluyang mawala ay muli pa naming narinig si Princess. Sinabi niyang siya mismo ang papatay sa amin sa oras na hindi kami tumupad sa pangako. Matapos yun, narinig ko na ang boses ni Tatay. Tuluyan nang nawala sa harapan namin ang mga aswang. Tumayo ako at inalalayan si Julius. Panay pa rin ang paghingi niya ng tawad. Inawad ko na siya at sinabihang tuparin na lamang ang pangako niya. Sinundan ko ang pinanggalingan ng boses ni Tatay at hindi nagtagal ay nakita na nila kami. Kaagad kaming umuwi at doon namin ikinuwento ni Julius ang nangyari. Kilala raw ni Lola ang pamilyang yon. Matagal na raw ang usap-usapan tungkol sa mga yun, ngunit biglang nawala ang pamilya nang patayin ang bunso ng mga ito. Pinaghahanap daw ang suspect ngunit nang makita ito ng mga pulis, pira-piraso na ito at halos hindi na makilala. Maswerte raw kami at hindi kami tinuluyan ng mag-aamang aswang na iyon. Kinabukasan na inutusan kami ni Lola na pumatay ng 3 manok. Pinaipon niya ang dugo ng mga iyon sa isang maliit na palanggana. Dalhin daw namin yun sa gitna ng kakahuyan kung saan kami kinausap ng mag-aamang aswang. Iwan daw namin doon ang mga manok at ang dugo. Ginawa naman namin yun ni Julius. Naramdaman kong naroon sila ng mga oras na yon, ngunit hindi sila nagpakita sa amin. Nawala na ang kati-kati sa katawan ni Julius. Gumaan na rin daw ang pakiramdam niya at parang ang lakas niya. Humingi siya ng paumanhin sa buong pamilya ko at nagpasalamat na rin sa amin. Tatanawin daw niyang utang na loob ang lahat at nangako siyang muli na magpapakabait na. Lumipas ang mga araw, hindi na namin nakita ang mag-aama. Hindi na rin namin masyadong napag-usapan ni Julius ang tungkol doon. Sa ospital, humingi siya ng paumanhin sa mga katrabaho namin. May mga iba na hindi siya pinansin at tinarayan pa siya. Pero tinanggap niya yun at nagpakumbaba. Naging magiliw na rin siya sa mga pasyente at mas naging magalang sa mga babae at matatanda. Kitang-kita ko kung paanong nagbago si Julius matapos ang insidenteng yun. Isang gabi habang papauwi ako ay nakita ko si Princess na naglalakad sa gilid ng kalsada. Nakatitig at nakangiti siya sa akin. Ngunit alam kong binabantayan lamang niya ang mga galaw ko at maging ang kay Julius. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng ngiting yun, pero tuwing naiisip ko yun sa gabi ay kinikilabutan ako ng husto. Hanggang sa lumipas na lang ang mga buwan at mga taon, hindi na namin muling nakita ang mag-aama. Naging matalik kaming magkaibigan ni Julius. Matagal kaming nagkasama sa ospital na yun, hanggang sa naisipan niyang umalis para magtrabaho sa ibang bansa. Niyaya niya ako pero
Hindi ako sumama. Hindi dahil ayaw ko siyang kasama. Naisip ko kasing kailangan pa dito ang serbisyo ko. Doon na nakapag-asawa at nagkapamilya si Julius at magpahangga ngayon, doon pa rin siya naninirahan. Ako naman ay dito na nagtatrabaho muli sa Maynila. Hindi na ako nakapag-asawa. Pero masaya ako. Kahit na kung minsan, binabalikan ako ng bangungot na iminarka ng mag-aamang aswang sa isipan ko. Hanggang ngayon, kapag naiisip ko ang pangyayaring yun, hindi pa rin ako makapaniwala. Buong akala ko kasi noon, kathang isip at laman lamang ng mga kwentong bayan ng mga aswang. Pero mali ako at hindi lang sila basta mga halimaw na pumapatay at kumakain ng tao. Oo, kampon sila ng kadiliman. Pero may ilan pala sa kanila na mas pinili na lamang manahimik at magbagong buhay. Hanggang dito na lamang po ang kwentong ito, Sir Jupiter. Salamat sa pagtanggap ninyo sa aking karanasan. Sana po palagi tayong mag-iingat at isaisip natin na palaging magpakita ng respeto sa lahat ng tao, sa lahat ng oras. Dahil baka magulat na lang tayo kapag nalaman nating aswang pala ang binabangga at kinakalaban natin. Ang mundo ay tahanan ng iba't ibang mga nilalang. Kasama na riyan ang mahihiwagang mga nilikha na maaaring maghatid ng kapahamakan at kakatuwang karanasan sa ating mga tao. Sa ating episode ngayong gabi, pakinggan natin ang dalawang kwento mula sa ating mga letter senders na sina Gigi at Rafi. Tunghayan kung paanong nagpakita o nagparamdam sa kanila ang mga nilalang ng dilim sa isang liblib na isla at habang nasa biyahe. Ito ang Sitio Pangil. Isla. Dear Sir Jupiter, bago pa lang ako sa channel na ito at talagang na-addict na ako agad sa boses nyo. Hook na rin sa mga kwento ng channel na Sitio Pangil at Kwentong Takip Silim. Luma na itong kwentong ibabahagi ko. Nangyari ito noong college pa po ako. Panahon na di pa uso ang mga cellphone. This happened during the 1990s. Itago nyo na lang ako sa pangalang Gigi. Ang kwento ko ay karanasan ng isang ka-dormmate ko sa aming university. Nag-share po kasi siya ng kanyang kwento sa mga dormmates namin regarding sa nangyari sa internship nila. Itago na lang natin siya sa pangalang Zel. 3 silang female graduating nutritionist students na kailangang pag-aralan ang nutrisyon ng isang komunidad. They decided that they will do this in a remote barrio. Malayo at super secluded talaga ng baryo na yon. Kailangan pa nga silang ihatid ng balsang di motor para makarating sa isla kung saan sila dapat manatili.
Pagdating naman nila roon ay sinalubong sila ng kanilang host na isang resident nurse ng baryo. Tawagin na lang natin siyang Ate Nurse. Maliit lang ang isla. Napakaganda at tahimik. Yung bang probinsyang-probinsya at parang di talaga abot ng sibilisasyon. Habang naglalakad ay napansin nilang pinagtitinginan sila ng mga tao. Parang natural lang naman kasi mga bagong salta sina Zell. Isa pa sa sobrang layo ng lugar na yon, mauunawaan na rin naman na di madalas makakita ng mga bagong salta ang mga taga-baryo. Pero ang kakaiba lang ay ang ibang mga taong nakakasalubong nila sa daan. Parang di sila minamasdan, kundi inaamoy-amoy talaga yung samyo ng hangin kung saan sila napapadaan. Nakarating sila sa kubo na parang set ng pelikula. Your typical bahay kubo, bagamat medyo mas malaki ito sa karaniwan. Pinapasok naman sila ni Ate Nurse sa katinuro ang kanilang kwarto. Sabi rin ito, pagpasensyahan na ito pero safe naman kayo rito. Pag naayos niyo na ang mga gamit niyo, sumunod na kayo dun sa kusina nang makapagmerienda. I-orient ko na rin kayo sa mga dapat gawin. Sabi naman ni Zell, "Naku po, okay na kami rito, ate. Malaki nga po ang pasasalamat namin sa inyo at na-accommodate niyo ang request namin to do our study here." Pagkatapos nilang mag-ayos ay nagtungo na sila sa kusina. Habang kumakain ay nagsimula na rin ang kanilang mini orientation at konting tsikahan. Inisa-isa ni Ate Nurse ang mga task nila habang pinagsasaluhan ang merienda. "Ate, matagal ka na ba rito? Bakit mo nasabi na safe naman kami dito? May NPA ba rito?" Sunod-sunod na tanong ni Zell sa kanilang host. Sagot naman ito, "Ay oo, matagal na ako rito. Wala pa naman akong na-encounter na NPA dito. Medyo probinsyano lang talaga ang mga tao rito kaya hindi sila sanay na makihalubilo sa mga dayo. Napakaliblib kasi talaga ng lugar, di ba? Alam ko namang napansin nyo kung gaano kalayo itong isla sa Kabihasnan, kaya talagang iba ang mga nakasanayan nila rito." Sumabat naman ang isa sa mga ka-intern ni Zell. "Kaya po ba parang inaamoy-amoy nila yung hangin kung saan kami napapadaan? Malakas bang pangamoy nila at ngayon lang po ba sila nakaamoy ng pabango ng mga dayo na kagaya namin? Pansin po kasi talaga naming inaamoy nila kahit sa malayo noong nakasalubong namin sila kanina." Hindi agad sumagot si Ate Nurse. Sa halip, mula sa masayang mukha at magiliw na boses, ay biglang nagbago ang tono nito. Doon na niya sinabing, "Maalala ko nga pala, may iilang mga ground rules na dapat ninyong sundin habang nandirito kayo. Makinig kayong mabuti ha. Una sa lahat, bawal magpagabi sa labas. Kahit anong mangyari, dapat nasa bahay na kayo bago pa man pumatak ang 6:00 ng gabi. Hindi rin kayo pwedeng lumabas at bawal ding buksan ang pinto at mga bintana sa mga oras na yon." Nagkatinginan ang lahat. Kita naman sa kanilang mga mata na naiintindihan nila ang sinabi ni Ate Nurse. Nagsalita ulit ang babae. "Pangalawa, lahat ng kakainin nyo ay dapat
luto ninyo. Bawal kayong kumain ng luto o handa ng mga taga rito sa isla. Di napigil ng isang intern na magtanong kung bakit. Tsaka paano raw kung ipaghanda sila ng pagkain ng mga taga-baryo? Hindi raw ba nila titikman lang? Baka naman daw sabihin ng mga tao na masasama ang ugali ng grupo nila. Subalit, natigilan ang lahat ng muling magsalita si Ate Nurse, madiin sa wikang Ingles. If you did not saw how the food was prepared, don't eat it. Nutritionists kayo, di ba? You should know better. Lastly, subjects nyo sila, so do not get too close. Remember, study ito. Kumbaga, business only. Baka naman pagkalis nyo rito may boyfriend na kayo, ha? Biglang nag-shift ang tono ni ate kaya napangiti ang lahat at nagsimula na uli ang biruan. Naging matiwasay naman ang lahat nang magsimula na silang pag-aralan ang mga tao sa baryo. Inaaral lang naman nila yung mga hanap buhay at mga kinakain ng mga taga-roon. Kapansin-pansin nga lang na slightly weird yung ibang mga bagay. May ilang beses nilang napansing kapag may namamatay na hayop sa daan, kabayo, kalabaw, at maging aso o kung ano pa, pinagpipiestahan ng mga tao. Para silang mga hayok na hayok sa karne. May mga dalang bolo at kutsilyo tapos nag-uunahang makahiwa sa karne ng namatay na hayop. Doon na mismo sa daan nila ito kinakatay at pinag-aagawan. Siguro nga raw po kung merong kaldero at kalan sa daan ay baka doon na rin sila nagluluto. Pagkatapos mag-agawan ay kanya-kanya silang dala ng karne papunta sa kanilang mga pamamahay. Bukod doon ay wala namang napansing iba si Zel sa nutrisyon ng mga taga-baryo. Halos pareho lang naman sa mga taga-syudad ang kanilang mga kinakain. Gulay, karne, prutas at kanin. Wala rin silang napansing malnourished doon. Ang kaso, pag bumibisita sila sa ibang mga kabahayan para silang inaamoy-amoy maski ng mga bata. Parehong kilos na sumalubong sa kanila nang dumating sila sa baryo. Iniisip pa rin ni Zel na siguro noon lang talaga nakaamoy ng ganoong bango ang mga taga roon. Hindi nga lang mapigilan ng grupo na magtaka at mawirduhan sa nasabing asal. Tumindi ang pagtataka nila nang minsang may nangharana sa kanila sa gabi. Nagkabungis-ngisan pa nga silang tatlong intern at nagtuturuan kung sino sa kanila ang hinaharana. Noon lang kasi sila nakaranas na haranahin. 1990s na kasi noon. Hindi na ito uso sa syudad. Hanggang sa finally, gusto na nilang pasalamatan yung mga nanghaharana sa kanila. Kaya't bubuksan na dapat nila ang bintana. Nagulat na lang ang tatlo nang mapasigaw si Ate Nurse ng malakas. "Huwag niyong bubuksan yan, ano ba?" Doon din po ay bigla silang nakarinig ng mga baboy na nag-iingay sa silong ng kanilang kubo. Tunog ito ng malalaking mga baboy. Nakakapagtaka dahil wala namang alagang baboy si Ate Nurse.
Sumenya si Ate Nurse. Inilagay ang daliri sa bibig at sinabing huwag mag-iingay. Ilang sandali pa pong nagtagal ang mga baboy sa ilalim. Tsaka lang kumalma si Ate Nurse nang wala na silang marinig na tunog ng mga baboy. Aniya, hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo na huwag magbubukas ng bintana sa gabi? Pangangatwiran naman ni Nazel ay magpapasalamat lang naman daw sila sa nanghaharana kasi noon lang sila nakaranas ng ganoon. Pagkatapos ay humingi na rin sila ng pasensya sa kanilang host. Kumalma naman ang nurse. Sinabi niyang dinig na dinig daw pala niya ang hagikikan ng grupo. Halatang kilig na kilig ang mga ito. Kaya naman nalaman niyang bubuksan na dapat nila ang bintana. Pagkatapos noon ay napag-usapan nilang aalis na pala ang mga intern kinabukasan. Nagpahayag ng panghihinayang ang isa sa mga intern kasi nataong piyesta rin sa baryo sa araw ng kanilang alis. Napatanong pa ito kung hindi raw ba talaga pwedeng tumikim man lang ng mga lutong handa ng mga taga-baryo. Gumuhit ang pagkabahala sa mukha ng nurse at sinabing, "Nako, hindi talaga pwede, iha. Baka kasi maging ano kayo, baka masira ang inyong tiyan. Alam niyo naman, hindi nga kayo sanay sa mga tao rito. Ganito na lang, para naman maramdaman ninyong piyesta, ay maghahanda ako ng kaunting salo-salo natin dito sa bahay bago kayo umalis. Okay ba yun?" Tuwang-tuwa ang mga intern sa narinig. At least naman daw kasi may salo-salo sa tinuluyan nilang bahay bago sila umalis. Kinabukasan ay maagang naggayak ang magkakagrupo. Nag-ikot-ikot pa sila sa mga bahay na hindi nila inabot sa mga araw ng pananatili nila roon. Kailangan kasi nilang kumilos ng maaga kasi 2:00 ng hapon ay darating na ang susundo sa kanilang bangka. Halos lahat ng mga bahay na madaanan nila ay inalok sila ng kung ano-anong pagkain, Sir Jupiter. May menudo, tinuguan, pansit, Shanghai, etsado at kung ano-ano pa. Konti na nga lang daw ay halos bibigay na sila. Pero tiniis lang nila ito at binilisan na lang ang kilos upang makabalik na sa kanilang salo-salo. Kaya pagdating nila sa tinutuluyang kubo ay ramdam na talaga nila ang gutom, lalo pat nakahanda na rin ang mga niluto ni Ate Nurse. Agad naman po silang nagsikain. Nagpahinga ng konti tapos ay naghanda na para umalis. Nang lumabas sila ng bahay at naglakad, hindi maiwasang makasalubong nila ang mga taga-baryo. Binati sila ng mga ito. Nagpasalamat din sa kanila para sa maliit na nutrition program. Sabi ng iilan, "Ha? Aalis na kayo? Piyesta! Sana dumito muna kayo kahit isang dagdag na gabi lang. Uy, ingat kayo ha. Sana bumalik kayo." "Naku, hanggang ngayon lang pala kayo. Sayang piyesta pa naman. Main muna kayo rito sa amin, oh." Hanggang sa inalok sila na magbaon ng isa sa mga taga roon, Sir Jupiter. Nagkatinginan si Zell at ang mga kasama niya. Pabulong din silang pinagbilatan ni Ate Nurse. Sige, pwede niyong kunin para matapos na, pero wag na wag niyo yang kakainin."
Tinanggap nga po nila ang iilang mga pabaon galing sa mga taga-baryo. Noong makarating sina Zell sa baybayin kung saan naghihintay ang kanilang sundo, napansin nilang nakabuntot pa rin pala sa kanila ang grupo ng mga taga-isla. Nagkabulungan ang tatlong intern. Nagtataka sa ikinikilos ng mga taga-baryo. Sabi naman ni Zell, hayaan na lang at baka gusto lang magpaalam ng mga tao sa kanila. Huwag na lang daw masyadong lakasan ang kanilang pag-uusap nang may pagtataka. Baka masamain ng mga tao. Habang sumasakay at nilalagay yung mga gamit sa bangka ay rinig na rinig ni Zell na binulungan ni Ate Nurse yung bangkero. Tinanong ng nurse ang bangkero kung bakit bangkang maliit lang ang dumating. Sagot naman ng bangkero, "Alang gustong pumunta rito, ma'am. Alam niyo naman. Tapos piyesta pa nga, di ba? Kailangan ko lang kasi talaga ng pera kaya naglakas loob na ako. Pagpasensyano lang po ako. Huwag po kayo mag-alala, may hahatid ko naman sila ng maayos. Isa pa, mabilis naman tong motor ko kahit maliit lang ang bangka." Sabi naman ni Ate Nurse, "Tandaan mo, kuya, huwag mo silang palilingunin." Tumango-tango lang ang bangkero. Kapansin-pansin ding nagmamadali ito. Tipo ng pagmamadali na gusto nang agad makaalis roon. Subalit nang tanungin ni Zell, sinabi lang nitong ayaw lang niyang maabutan ng high tide. Pinaandar ng bangkero ang motor ng bangka. Pagkatapos ay muli pang nagsalita si Ate Nurse. "O, bye-bye na ha. Mag-iingat kayo. Sana kahit papaano ay nag-enjoy kayo sa study at bakasyon nyo rito. Ipagdarasal ko ang mga grade nyo para makagraduate kayo. Tsaka, sumunod kayo sa bangkero nyo ha. Meron siyang mga paalalang dapat ninyong sundin habang papalayo sa isla. Dapat sumunod, baka malunod." Nang makasakay na ang lahat, sinabi ng bangkero na humarap ang lahat sa laot. Umusad na nga po ang bangka. Nang makalayo pa ang bangka sa isla, mariin niyang inutos na, "Kahit na anong mangyari, wag na wag kayong lumingon sa likod sa direksyon ng isla." Nagtatakang nagkatinginan ang magkakaibigan. Pero dahil mahigpit ang bilin ni Ate Nurse, sumunod na lamang sila sa kanilang bangkero. Hanggang sa ilang minuto pa, sinabi ng bangkero na itapon na ni Zell ang mga pinabaon sa kanilang pagkain. Doon na lang daw sa gilid ng bangka para hindi mahalata ng mga nagmamasid pa ring mga taga-baryo. Sumunod naman si Zell sa sabi ng bangkero. Subalit laking gulat nila nang biglang kumulo ang mga pagkain nang mapunta ito sa tubig alat. Nagmukha raw po talagang pinapakuluan ang mga plastik na supot na may lamang pagkain sa dagat. Doon na hindi na natiis ng isang intern at napalingon na siya sa direksyon ng isla. Napasigaw siya at sa kanyang pagkabigla ay na out of balance siya kaya bahagyang tumabingi ang sinasakyan nilang bangka. Doon na rin nagsitinginan ang lahat sa isla. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Napakaraming mga tao ang lumulutang sa ere. Halos kalahati sa mga nasa dalampasigan ay lumulutang ng mahigit 1 talampakan sa hangin.
Dagdag pa sa kilabot ay tila ba wala ng mukha ang mga ito kung titignan sa malayo, as in blank space lang po talaga. Ang iba ay kumakaway sa lumalayong bangka habang ang iba naman ay isa-isa nang tumatalikod pabalik sa baryo. Wala na si Ate Nurse doon. Kapansin-pansin ding unti-unting napapalibutan ng itim na ulap ang buong isla. Pagalit na sabi ng bangkero, "Sabi ko naman po sa inyo, wag na kayong lilingon eh. Ayan, muntik na tayong tumaob." Tinanong ni Zell ang bangkero kung bakit nagkakaganoon ang mga tao sa isla. Ano ba talaga yung mga nakita nila? Subalit tugon lang ng bangkero ay huwag na silang magtanong. Hindi nga raw nagsalita ang nurse, siya pa kaya. Mas mabuti na lang din daw na hanggang doon lang ang alam nila, para hanggang doon lang din ang takot nila. Isa pa, hindi rin naman daw sila susundan ng mga iyon pauwi. Sir Jupiter, na puno ang dorm hall ng mga tanong, paghihinala, pagkamangha at takutan habang ikinikwento ito ni Zell. Wala nga lang talaga kaming makuhang sagot kung anong nilalang ba ang mga yun. Basta ang sigurado lang para kay Zell, hindi yun mga tao. Mas maraming tanong at mangha ang iniwan niya sa amin sa kanyang kwento. Sayang din at di ko masabi kung saan ito. Mabuti na nga rin sigurong maging lihim na lang ang lahat, pati ang pangalan at kung saan ang islang ito, para siguraduhin walang mapahamak sa nasabing lugar. Nakasunod na matanda. Hello, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang akong Rafi. Ang wife ko naman ay si Marie. Nakatira po kami sa Cebu. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang maiksi pero nakakakilabot na karanasan namin noon lang 2011. Nakakatakot isiping may mga ganitong nilalang pa pala kahit sa modernong panahon. Ipinagbubuntis po ni Marie noon ang panganay naming anak. Nasa 4 o 5 buwan na ang kanyang tiyan. Sakto namang namatay ang kanyang lola, kaya kailangan naming bumiyahe papuntang Bohol. Sir Jupiter, pagkababa namin sa pier ay may napansin akong isang matandang babae na titig kay Marie, partikular sa kanyang tiyan. Binaliwala ko lang noong una kasi sumasabay kami sa bugso ng mga taong bumababa ng barko. Pero pagkalabas namin ng pier, ay napansin ko ulit ang matanda. Sa pagkakataong yon, pansin ko ng tila ba sumisinghot-singhot ito sa hangin habang nakaharap sa asawa ko. Ilang sandali pa binulungan na rin ako ni Marie kasi napapansin din pala niya ang kakaibang matanda. Umaakto pa nga pong lumapit ito sa amin. Mabuti na lang at nakasakay na kami ng bus. Kita kong nakatayo lang ito sa gilid ng kalsada habang tinitignan pa rin kami ng umupo. Umandar nga ang bus at bumiyahe na kami papunta sa lugar ng lola ni Marie.
Doon pa lang ay nagrereklamo na ang asawa ko kasi hindi raw maganda ang pakiramdam niya. Pinahiga ko na lang siya sa balikat ko para makatulog siya sa biyahe. Mahigit 1 oras pa bumaba na kami ng bus, Sir Jupiter. Laking gulat ko nang makita ko ulit ang parehong matanda na nakatayo sa ilalim ng isang puno. Nakatitig pa rin ito sa tiyan ni Marie at sumisinghot-singhot sa hangin. Inikilabutan ng lalo ang asawa ko, kaya dali-dali ko na siyang inakay papunta sa sakayan ng jeep, palooban. Kailangan pa kasi naming sumakay ng motorsiklo o jeep para makarating sa mismong bahay ng kanyang lolo't lola. Ang kaso, naroroon ang matanda sa may likod ng jeep, kaya kailangan naming dumaan malapit sa kanya para makasakay. Sinabihan ko na lang si Marina bumuelo tapos magmadaling pumasok sa jeep. Lumapit kami ng ilang metro sa likod ng jeep tsaka bumuelo. Ilang sandali pa dali-dali kaming patakbong lumapit sa pinto. Subalit hindi pa man kami nakakasampay, biglang hinaplos ng matanda ang tiyan ng asawa ko. Nilapit pa nito ang mukha sa tiyan ni Marie at hayok na umamoy. Kaya naman di ko na napigil ang sarili. Tinulak ko siya ng medyo malakas. Napaupo ito sa lupa tapos tumuloy na kami sa loob ng jeep. Napatingin sa amin ang ibang mga pasahero. Lumapit din ang konduktor at pinapaalis ang matanda. Kita kong ayaw nitong umalis ngunit dumami pa yung nagpapaalis sa kanila. May narinig pa akong sinabihan itong aswang. Napilitan nga pong umalis ang matanda, Sir Jupiter. Kinausap naman kami ng konduktor at tinanong kung ano raw ba ang ginawa sa amin nung matandang yon. Inuwento ko naman ang lahat ng nasaksihan ko. Sabi niya, baka nga raw aswang yun. Tapos sinusundan si Marie dahil buntis. Mas mabuti raw na pumunta kami agad sa albularyo pagkarating namin. Lumarga ang jeep. Hindi sementado ang daan pero patag naman. Pinahigaan ko ulit si Marie sa balikat ko para kumalma. Ako naman ang tumitingin sa daan para makita ang bababaan namin. Yun nga lang po ay iba ang nakita ko. Yung matanda, Sir Jupiter. Maya't maya kong nakikita kung saan-saan. Sa ilalim ng puno, sa gilid ng daan, sa tabi ng mga bahay o sa kung saan-saan pa. Nakakasunod siya sa amin kahit wala naman siyang sinasakyan. Ganoon pa rin ang kilos niya, nakatitig sa amin habang sumisinghot sa hangin. Hanggang sa matanaw ko na ang bahay ng lolo't lola ni Marie. Ang problema, kita kong nasa malapit din ang matanda. Kaya naman sinabihan ko ang konduktor na doon nga kami papunta tapos tinuro ko rin ang matanda. Tugon naman ni Manong tutulong na raw siya sa pagdadala ng mga bagahe namin papunta sa bungad ng bakuran. Pagtuunan ko raw ng pansin ang pag-alalay sa asawa ko. Pagkahinto ng jeep ay yun nga ang ginawa namin. Binuhat ko na si Marie papasok ng bakuran habang ang konduktor ang nagbaba ng mga bagahe namin. Sumisigaw na rin ako ng tulong sa mga taong naroroon sa bahay ng lolo't lola ni Marie
Dahil doon ay nakita kong nataranta ang matanda at dali-daling tumakbo palayo. Sinalubong naman kami agad ng mga magulang ni Marie. Nang may umaalalay na sa amin ay bumalik na rin ang konduktor sa naghihintay na jeep. Ako na ang nagkwento sa mga kamag-anak ng asawa ko kung ano ang nangyari. Doon din ay agad pinatawag ng tatay ni Marie ang isang albularyo tapos ay pinahanap ang nasabing matanda. Sir Jupiter, hindi natagpuan ang kakaibang matanda. Mabuti na lang din at binigyan ng albularyo si Marie ng mga pangontra, kaya hindi na nanggulo ulit ang pinaghihinalaang aswang. Naging matiwasay naman po ang ilang linggong pamamalagi namin doon sa Bohol at nakapanganak din ng maayos si Marie nang makabalik na kami sa Cebu. Hanggang dito na lang po ang kwento namin, Sir Jupiter. Ngunit bago ko pa man tuluyang tapusin, gusto ko lang ipaalala sa mga nakikinig na mag-ingat sa mga kakaibang nilalang na nasa paligid. Kahit kasi ngayong makabago na ang panahon, naririyan pa rin ang mga alagad ng dilim. Naghihintay lang ng pagkakataon.